Ilang mga motorista ang maagang pumila upang kumuha ng kanilang mga plaka sa isinagawang plate distribution activity ng LTO Region 1 Rosales District Office sa Tayug, Pangasinan ngayong araw. Kahapon, August 7, sa kaparehong bayan, nasa 383 na plaka ang matagumpay na naibigay sa mga motorista. Layunin ng aktibidad na ito na ilapit sa mga bayan at lugar na sakop ng LTO Rosales District Office na mapabilis ang pamamahagi ng mga naantalang plaka lalo na sa mga motorsiklong na irehistro noong 2014 hanggang 2017. Paghahanda rin umano ito sa ipapatupad na No Plate No Travel policy na magsisimula sa Oktubre. Yung caravan po natin ay nagpapatuloy po. May order po kami sa taas po kasi in line with the President Marcos directive na fast distribution ng mga plaka. Ito ay initiative po ni aming butihing direktor na si Glorioso Daniel Martinez at saka ang aming Assistant Regional Director Eric Soriben with the supervision of DOTR Secretary Benz Hizon and LTO Secretary Attorney Vigor Mendoza na i-facilitate fast and distribution of motor vehicle license plates. Ang initiative po ng Region 1 ay puntahan yung mga gaor ng LTO, punta kayo sa mga LGU dahil may memo po kami na massive releasing ng plates. Ang motoristang sina Melba at Jordan sinamantala ngayong araw ang pagkuha ng kanilang mga plaka. Anila, 2016 pa nang mabili ang kanilang mga motorsiklo pero ngayon lang umano nila makukuha ang kanilang plaka. Mayroon daw libreng pagkuha ng plaka dito sa Tayog Sarapan ng CSI, sir. Kaya nung nalaman ko, pumunta na rin po ako. Nakuha ko yung Honda Beat noong November 11, 2016. Hanggang ngayon, wala pa po yung plaka. Bakit daw po? Kasi sabi nila, wala pa po daw silang plakang binibigay. Every years din ako pumupunta, pero wala din. Hindi pa daw sila nag-i-issue, sir. Ngayon ma'am, makukuha na natin. Yes, sir. Ang saya ko na, sir, kasi kumbaga, yung may tiwala ka ng magbiyahe, hindi ka na mahuhuli ng mga pulis kasi may lisensya ka na, may plaka ka pa, kompleto ka na, sir. Kaya pwede mo nang ibiyahe ang sasakyan mo sa malayo. Pwede naman. Pwede na, sir. Dati yung motor ko 2016 pa eh. 2018, 2016 ganun. Siyempre happy sir, tanong no, daman ti sita-sita ti LTO, at least ada may makita da nga plate number ti motor tayo. Knowing na. Siyempre dore sino sir madanagan mo, at least no matiliw ka, dakkel ti violation mo. Di. So nga mayat mo sir yan naramid da nga apan dato yung nagkaraban dato yung isa nga inyasideg dati ti plate number tayo. At least no hassle nga pan ti LTO officean. Sa mga kukuha ng kanilang plaka, bumisita lamang sa LTO offices o sa mga LTO plate distribution caravan at dalhin lang ang official receipt at certificate of registration o ORCR at valid ID. Nung una po, dapat updated yung registration. Ngayon po, kahit hindi na po nakarehistro yung sakyan, pwede na namin po bigyan ng plaka. At no cost po yung releasing natin sa plaka. No cost. Walang bayad po. Libre. Bukas, August 9, magsasagawa ng plate distribution ang LTO Region 1 sa Natividad, Pangasinan. August 15 and 16 sa Umingan, Pangasinan at August 23 naman sa bayan ng San Quintin. Ako po ay nag-iimbita sa inyo, sa mga bayan-bayan, antabayanan nyo po ang caravan ng LTO Rosales sa pag-distribute ng plaka. Pwede pong makita nyo po sa mga LGU, Facebook po ng mga LGU po. Lester Narag, Balitang, Solid North.